Good morning po sa inyong lahat diyan. Thank you po sa patambay.
Good morning, Ate Mates. Good morning. Kuya Poji. Thank you po, Kuya Poji. Thank you po sa pagdalaw.
Good morning, Ate Kape.
Kuya Jupad, thank you. Maraming salamat sa pagtambay. Thank you. Maingay kasi ang aso. Nakaano siya, Kuya Jupad, nakahiga. Yung ano, yung cellphone. Ah, okay, ganun pala yun. Sige po, next time po. Thank you po Kuya Jupad para alam na. Pupunta akong dagat eh. Tambay. Mainit. Maganda magtambay dagat. Nandun na naman siya. EDR. Dahil dito ang ano, aso. Oh, sa ano po yun? Ano, sa barangay lang po. Pero yung isang bahay namin sa malapit sa dagat, malapit yun sa kanila. Naglakad-lakad lang. Dito po kasi ano yan, malayo-layo rin. Kaya lang, lalakad-lakad lang. Kasi maaga pa naman. Mm. Mga ano, maya-maya ina rin ako para maaga pa. Pag 2 hours na rin naman ako.